I-text mo, I-upload mo, i-chat mo. pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo! You're so hot, teasing me. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la, can't get you get out my head. Ano da ang mga tugang na klasing trabaho o kinahiliganin sarong lalaki, sarong persona, ang dapat na maagom nin sarong babae na maribukon o kaya medyo mataramon ko yan, Emi? Ano sa iling nindo ang dapat na trabaho o kinahiligan nin sarong persona na dapat iyo ang maagom nin babaying tabilon? Grabe ka man nga yamin na. Grabe ka man nga. Masyado ka man na. Pasimple yun ta. Sarong babayi na pirming maribukon. Yeah. Anong klaseng bagay, anong klase nin klasifikasyon ni kwalifikasyon ng lalaki ang dapat mga tugang maagom nin sarong persona? Hello, engineer. Announcer, Nata. magpariyo ka po maribo. Sala. Latusunta ka dyan, engineer na. Sarawayo na amigo ko ini. Uyog-uyogod mo ko yan, announcer. Abot daw, sige daw. Sige daw po, mga kapingki. Kay Henry M. Gamugabos, ayos. Abot daw, sige daw. Sige daw, sige daw, sige daw. Hello, Manong Rick. Amigo, Yes. fast trace. Nata. Pwede niyang bugtakang gisiper. Ito sa imo. Kung ano-ano na naman nagkailin si Mana na. Awinda. Maray na hapon po. Ano na kita, boy? Kumusta na kita sa Legazpi? Kumusta na kita, boy? Sa Legazpi? Kumusta kita sa probinsya Kalalbay, boy? Ano na kita? Ano sa amigong Joel? Amigo. Amigong Joel. Ano na pat sa iling mong migoan kinahilig ika? Garo iba man dek wala ka man eh. Karton ka ba amigo? Okay. Ako nga, di man niya ako kahiligan kikaw nga, pero tod na nga ako antaling ako. Langan ba caterer? O kaya catering. Good afternoon nga yan. Dahil nga nagtataram si Joel, pero nga pigiling sana ako. Ade, kaman amigong Joel man na. Tamo man sa bakero. Ipasikrapan mo man si Mayora, ha? Para pasikrapi si Mayora, ipasikrapan mo naman si Mayora kan. Daw kaan, pag ka magpahalata, amigo, ta problema ta yan, pag nahalata kita. Hello, good afternoon. Hello. Yes. Pa. Dapat ka na magbungog. Grabe. Bungog. Awinda. Bye-bye. Bungog pala na salbatan. Ano na? 0928-777-5548. Anong klase? Sige daw. Sige. Para luluyan naman kita. Ano, amigong Joel, nakilingan mo naman si Mayora? Nakilingan mo si Pao? Parin hapon, amigo. Mga taga, mga taga dyan tabi sa, mga taga, aning barangay ining nasasakupan dyan sa may BIR. Kasi yun dyan,
Ang Juliana's Catering. Yan, ha? May pinakamasiram na catering. The best, ha? May pagprailingon si Mayorata. Problema niya pag nadudahan mo niya. Ano na? Wala lamang kita. Wala lamang. Maray na hapon, tabi. Ano tabi, subalita sa suggestion na magkaki-sleep mode ang DCGB Live app. Nganing isiset na sa natabi kung makaturog ka, tapos ma-off sana ki-automatic. Wara man po sana mabugta ka na ining app. Salamat. Oy, Jerome, i-chat mo daw si Kuwang kaning question kan listener ta. I-chat mo si nga sa Manila, si nga nito, si Mark. I-chat mo daw kung pwede daw mabugtakan ki-sleep mode ang DCGB Live app. Ako nagpiga-advocate ko sa endo na anto rin ng pagdagugon so DCGB Live app ko yan eh. Parailing ka mo sa kuya sa Facebook Live. Na. Hindi ka mo sa mag-download ka mo kang DCGB Live app. Ha? Mas maray po ini. Nagdadangog sa bata ako. Sabi nga ni ini, Father Dave Bramoso, nagpa-picture kami duman sa Ayala. Ako suna sa inutan. Kon garing nga Rayquan. Garing nga kon nga backlight. I-chat mo daw si App. Si App. I-chat mo si App. Si Kuwan sa Manila. Kung baka pwede mabugtakan na sleep mode. Anong sabiyon kayo ni? Na pag nalibo nga anong sabiyon kayo ni na may sleep mode? Mina-off na sa nang. Anong sabiyon? Tapos minaon kibigla. Garong niya, minaon, mina-off. Sabi niya, sleep mode sa DCGB Live. Nanganing isiset na sa natabi kung makaturog ka, tapos ma-off na sa naki-automa. Alimbawa ngaya, madangog ka ngaya, Kuya Nemi ngaya, alimbawa ngaya, araw ka ning oras ngaya. Isiset mo ngaya, alas 3 hanggang alas 4, tama? Tapos mina-off na sana siya. May choice gayon. Di ba? O ano na pala yung sapot ko? Ano na? Bata, mataw kitang premyo ng na hapon. Dayman, Dayman, palang, wara kita. Bata manaw kitang premyo. Manaw kitang premyo ngunyan. Saro na kaon, dyan tabi sa Juliana's Catering. Hapon ka. Tarong kaon pala. Sen nga, gusto mo sabihin mong ilutuan ko sa nangyayari, pakaunon ko. Ano na? Hello, good afternoon. Good afternoon. Yes, sir. Maugmahong baga tanyaw na si Alice Go. Saro ka. Dahil mo na pagkribalo na si Pio. Nata. Magiging mayor ito Canberra. Si Alice Go Fernandez, mayor. Okay. Thank you. Talaga. Pero aram mo, sumagshot ni Alice Go, linuwas kang PNP, Kuya Nemi, sa totoo lang. Nagdalagan sa isip ko, uyan nga ning blatter dyan sa pulis, dahil pipabasa habon ang mga mag-shot kan ibang mga, mag-shots kan ibang mga nagkakadara. Habon nang ipaluwas. Tapos si Alice Go, pinablish na. Kung sabihin, may igwa ka ito si Alice Go o Kikwan, igwa siya si Go Waping, ano nga ito? Ki-permit to release the mag-shots. Yan ang hapot, di ba? Yan ang hapot. Anyway, wara. Anong klaseng trabaho niya, Kuya Nemi? Anong klase yan sa iyang kinahiligan? Sino? Nga na masanay ang talinga mo sa kakaribok kanago mo. Announcer na tayo tab engineer mer. Announcer ba kuya? Bakuya. Wala ay nako dai bale. Sige. Pwede ko ta kita magtongon yan ki 100 pesos na load. Yan. Alright. Anyway, wala. Saga naman. Saga naman, ipagpadago sa tabi, sagan sa tuya, tabi na nyo yan, ururon. Tabi rin. Good afternoon, tabi. Sandali lang, ha? Ano na nga nito? So, pigahanap ko na. Aring.
mga samno sa pagkabuhay nin tao, digitabi mga tugang sa satuya na programa. Call center? Ay, mali po. Hindi po call center, agent, mali. Hindi po siya ganon. Hindi po siya, hindi siya tabi sa, maluya yan. Mas sigwa kitawong ano yan. Mas maluya mas pero ang totoo ko yan, Amy, ikaw palang kitaw talaga mga matali, ano? Midbin ninyo si Cassandra Leong. Kasalit siya ng babae na cute. Di mo namin natagal mga congressmen? Di nga siya nag-high school. Di na siya nagka-college. Di mo namin natagal ng mga ano yun eh. Di ba namin natagal sa mga congressmen? Pipaturot na libong sana ni... Ay, wala. Pag na nakaya kang congressman, isa-cite in contempt. Ay na pangyayari sa maabaka. Daw kita, mga matalion tabi, mga tugang, ang ano yan, ang iba niya to na mga kababayan. Tabi, ilingon ito, tapo, dahil nga na siya nakatapos, di ba, tabi, di nga na siya nakatapos pareho sinda kasi Alice Go, di man naka-high school, di man na naka-college, pinaan niya, Your Honor, hindi ko nasagutin. Bakit hindi mo sagutin? Daragit na sa mga congressmen. Ang galing mo hindi ka elementary ka, tapos kami pinapaikot mo. Ang galing mo, genius ka. Ngili man kansaro na congressman, wag kang ang pakyut. Saka maga ata na ay invoke ngaya may right. Ano ori invoke? Wala ditong invoke ng right. Sabi ni General Bato Senador Bato yung nag-present, nung imbok right, batuhin kita ng martilyo. Saka mga arugan ng klase, mga tugang kasitwasyon ta sa Pilipinas yan. Pigil imbestigara na. Alright. Hindi kita sa mga samno. Une, sabi digdi, dinis, things to see in people who lack discipline in their lives. Yan. Story, Mayora Pao. Dawagay ni Mayora Pao. Things to see in people who lack discipline in their lives. Yan. Diba? Ano da ito? Sabi digdi, ang mga tao databi na, number 1, their lifestyle choices are unhealthy. There's not a big enough reasons to focus on their health until it's too late. Yan pigasabi ko yan, Amy. Gusto sabihin, pag ika nagtitingak-tingak ka na, saka na mabago. Kung ika mga tugang ang paghangos mo nagsisiot na. Kung sa imong paghangos mga tugang medyo ang abaga mo nag-itaas na. Paghangos mo, ang abaga mo nagtatanog na. Saka kita mga tugang mabago. Tarami na. Pundudo ngayon magpara sigarilyo ta. Napiktaran ngayon kay riba mo. Ulukan ka sana. Diba? Ulukan ka sana. Tapos pag umunilang na, saka na mga tugang siya mag-amati na mabago, hudya na, may tama ng baga niya. Yan. Para inomon. Uyang pa ng mga lalaki na mga babae rohon. Ay nako. Nagmangno ka man sa kakapambabae, nakakuaki Hepa B, nakakuaki HIV, ano pa sa mga sexually transmitted disease, nakakuaki mga uyan na mga helang sa HPV, kung ano-ano, sa kami na pundo, mga tugang tamay helang na. Sabi digdi, sinyalis databian na kita kulang kita kidisiplina sa sadirita, habo pagtaraman, may bulong man ngaya boy, may bulong, pay tanat na may bulong man o saka nagpundo mga tugang kan may tama na. Yan, alright. Next.
Ang mga tao tabi na kadakol ki mga excuses. They always have excuses. Ha? Araw kayo mga tao tabing kulang disiplina sa buhay. Ili nga, observare daw yan na maka-office mate nindo. Yan naka-office mate nindo. Observare daw nindo yan. Iyan nakataning mo sa lamesa na ka-opisina mo, dyan sa opisina mo. Oy, boss. Iyan nakataning mo dyan sa opisina mo. Kilingi daw. Iyan tabi na mga kamidbid mo, neighbor mo, observare daw. Pag ang tao tabi dakol na excuses sa buhay, mga tugang, instead of owning up to mistakes, imbis da ang mga tugang na kun ansala niya, they blame others and stay stuck. Imbis mga tugang na akuon ang pagkasala na tabing tao, kundi anong pagigibota? Pigbabasol tang iba kang pagiging sala mo. Ang failure nin sarong bagay, imbis na akuon mo tabi, pigbabasol mo ang iba, paano ngaya ika, paano ngaya uto, uncooperative. Iyan tabi, mga tao na kulang kita kidisiplina sa buhay. Kadakol na excuses. Ay, di nga ako pwede ka. Di ba? Kadakol na mga excuses databi. Sinyal ng taong iyan, mga kapingki, kulang mga tugang nindisiplina sa buhay. Takitang mga tao, dakulong kitang excuses sa tuyang trabaho, basta nakakalusot, kayang minapalusot. Basta gusto makalusot, minalusot kita. Iyan ang atitude nin tao. Kitang mga Pilipino, ngunya na mga panahon. Harayon pang eleksyon, kadakol na kipresentado. Kadakol ng presentado. Pag guminana, mga tugang maripar mo, may pagkatarantado. Awin na. Nagkita ka na. One. Daguganin doon na. One. Saro pang tip tabi ito. Kulang da kitang discipline if we mishandle finance. Alright. May mga tao tabi na bako tatao na magkapot nin kwarta. Gusto sabihin, igwa kipig-apod na mga poor money habits. Keep them trapped in debt and stress. O, ilo na. Mga poor, marayon ni si Mayora Pauta. Maray ini mag-manage nin kwarta, buda, matinaw ining kwarta, matinabang ini sa mga iyan na Juliana's Catering, matinao tabi sa mga nangangaipo, yan sa BRHMC, so may mga cancer na mga helang, so mga aki, matinao ini, matibay magtao. So mga tao na, ano yan, may mga tao, mga tugang na poor money habits na iyo po ang naitatao na maggasto kung saan gagamito ng kwarta. Iyan ang pick-upod na mga one day millionaire. Iyan ang pick-upod mga tugang na mga social na tikapo. Naramin ko ng pick-upod na social na tikapo. Social na tikapo. Pag may kwarta, buhos-buhos ang biyaya. Pagkaagat tingara, grabe mi na hero-hero. Pag-uli sarong ang sira, tuyo. Ang apulgaan, that is what we call social na tikapo. Yan na. Social na tikapo. Ito mga pakitang tao baga na. Daing-dai mangungutang, mahanda. Ang pagkatapos na maghanda, mga tugang, ang paingurag ang bayad na utang. O saka, pagsisingil ka na utangan, dagit. Ngaya, boss, baka lamang may kwartakas, nautang mo isa kuyang 20 mil, baka ngayagwa ka na lamang. Singil pang itatig basunta ka. Galing mo na ngayon. Dahil nga nga kitang kikaon mo yan, masingil ka pang... Yan, ha? Kunday kaya, di tabi da mangutang. Kunday kaya, tabi. Di kunday masana kaya, relax mo na.
Iya po. O yan tabi mga sinyalis da tabi yan. Mga tugang na ang tao day kidisiplina. Okay? Arog da tabi ka ng mga dapat na hilingon ta nin mga tao. Di ba? Okay. Sige da. Basta ang tada unang mga reaksyon. Kuya Hen, bungog dapat maagom ka mabaing matabil. Sala. Friendly advice po, dapat i-sacrifice ni... Ano ito? Hindi ko masabutan ni Puti. Hindi ko isa ni. Hindi man ni. Anyway, bako connected sa topic ta. Para bulang po, sir. Sure win yan. Ay, matibayon ini Kuya Neme. Estoy. Oni tabi sa 12:45. Apuli daw tabi ako. Ha? Natata para bulang an dapat na maagom ni Mrs. Akan sarong daraga. Sige daw. Natata para bulang ang dapat na maagom nin sarong babayi na matabilon. Nata si 12:45. Naling mo ng Kuya Neming, kikaya niya nga ng ribok ang bulangan. Matibayo na ni inang tatawa ng takis. Say doon text story pangaran tabi mo na tagasain. Kaling mo na ko kikaya mo nga ng ribok ang bulangan, kikaya mo nga ng suryo kang bulangan. Di mo kayang sustiniran ang ribok ni Mrs. mong solo-solo. Di ba? Di mo kayang sustiniran ang ribok ni ini ang eksaktong simbag ko yan, Eme. Ini ang eksaktong simbag. Dapat ang maagom nin mga babae na nin mga misis, mga babae na sobra mataram. Dapat po ang maagom nindo para bulang. Tama, dapat para bulang ang maagom nindo. Isipon mo, kikaya niya nga ng sururiyawan sa bulangan. Yaon na siya, nagahapon siya. Kikaya niya nga ng sa pula, sa puti, oy, 8. Ano nga sa pigataram dyan? So, ano pa ito? Sa Jis. Sa Ugis. Pigataram dyan sa bulangan. Kikaya niya nga ng suryo kang bulangan. Di mo kaya suryo ni Mrs. mong solo? Logis kaya, Logis. Pataramon, bibilibang ko dyan. Ang bibiliban ko dyan sa bulangan, yan ang mga pig-apo na Kristo. Bata, de ko kursunad ang apod sa Indo. Sa totoo lang, de ko aram kung paano nindo bago ng pang-apod sa Indo. Ang apod sa Indo ko yan may Kristo. Di ko aram kung nata yan ang apod tabi sa Indo. Di ko aram kung nataarog ka ng apod tabi sa Indo. Kristo. Ang bibiliban ko sa Indo mga tugang, ang tali sa kwarta. Walang calculator. Sa ko ngaya 18,000, ika ngaya 30,000, 50 sa kuya. Ako ngaya arog kay ni, ako na ngaya 10,000 ka sa na ngaya, ako ngaya 5,000. Pag nanggana ka, igabaga ki 8 ngaya. Nagtaya kang 8, ang gana 10. Nagtaya kang 10, ang gana 8. Ang pagtapos ko yan may kamburo lang, natutom niya, o ika ngaya, sabayadan mo, o ika ngaya ay salbatan ng tali. Samantalang ako mga tugang, minagamit akong calculator. Di ba? Mga matibayo na di. Iyan ang bibili bang kuman sa enda. O nga, 10. O ika nga, 20, 30. Okay. Kikiling. Okay. Okay na. 10,500. Buhi. Pagdao. O nga, so ka na. O nga, sa'yo mo, taya mo ni sa'yo mo. Ay, pagkiling. So, taya mo tabi. Nawara. Nawara. So, nasa bulangan na nagtaya. Now, paano na? Maabunar ka naman sa ibong. May nabubungag baga kaya. Ay, disay po ini na nag-text. Tabi. Disay po ini nag-text na ini. Kristo po ang apod sa iya tataga pamagitan sa bulangan. Natang Kristo taga pamagitan. Giriman ng gadiyo di. Pero gari manauton man na ngaya si Jesus Christ
Christ mga tugang dakingan sa tuyang kagurangnan. Tapos ipapareho mo diyan sa Kristo sa bulangan, ha? Pero bilib ako kang tali ninda. Bilib tabi mga tugang ako kang tali ninda. Iya po. Ano ang tamang simbag? Para bulang. Manay Telma. Psst, Manay Telma. Manay Telma. Kumbinsido ka Manay Telma sa tamang simbag? Manay Telma. Inabayhas. Diyan sa Makalaya. Kumbinsido ka sa tama na kwantabi, tamang simbag? Ang dapat na maagom tabi Manay Telma para bulang. Ang apo una dapat gamito na term gayud ko yan imi, kasador. Di ba? Dua palan susuminimbag din di ba? Iyo po baga tataga pamagitan sa tao na nagtataya. Iyo man pero kasador lang gayud. Ade. Kasador lang gayud ang dapat kayan. Hello, good afternoon. Afternoon. Alam mo, Hen, Po. kung kita bagang Kristiyano, dapat maligbagarang pagbagal, beta pagbasang-basa ko ng pangalan ng Diyos. Iyo na nga ni Migo. Yan ang pigsabi ko. Si Jesus Christ kaya, Jesus Christ is the pagpapamagitan ng amang Diyos hindi ng tao. Sabi ko ng Diyos, Oho. kaya makadumas tama, bako dahil na mag-agis ako. Yes. So, in other words, dahil sisay man na matibay sa kinabal na makadirit kasama, kung dalaw na mag-agi kay Jesus Christ. So, in other words, na pamagitan, makasapat at mabasang-basang nila. Iyo ba ba? Bukulapan, pagkabing sinusukang aram ni Kristo. Dapat kayo, ang gamitin din sa bulangan, kasador, di ba? Kasador. Paka na, kuta, bakong Kristo. Ano nga yung hanabuhay mo, Kristo nga sa bulangan? Ay, muna yan. Kaya nga ako, makasapat. Bako maray, Migo. Ako sa para sa ko, bako maray na po dyan. Totoo, ako man ako nagkadirika yan. Pagbasang-basang yan. Iyo baga. Tama sinabi mo, di muna, kasador. Kasador sa okay na. Kasador. Yan. Thank you, sir. Nya, paano mo maaraman mga tugang kung ang nagbulang gana? Nabago naman niya nga po. Bago nga po. Paano mo maaraman ko yan kung nagbulang gana? Ang mga helang kangatay, arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis at cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom ni ala ko pagkaon po nintaba. Tapos ang kaugmahan kundi ka mo magbabago asin tanganing mo mangatay, kay puan po nasabayan ng protection liver aid silimarin capsule, ang liver aid silimarin capsule para salud asin proteksyon kangatay. Ini po may silimarin na halis sa herb natural kaya ligtas. Ang silimarin kang liver aid antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon sa lalo na pag-inom kang liver aid. Pwedeng mapugol o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man po mga tugang ang liver aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man o wala. Mahilig gaminom mo dahil isabay na ang liver aid sa pag-inom oral daw para dahil tama sa atay mas enjoy ang pamumuhay. Mga liver lovers, mag-liver aid na para sa baskog na atay. Ang liver aid silimarin capsule mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Good afternoon, sir. Sabi niya, good afternoon po, sir. Paano ko kaya ligawan ang isang babae na gustong-gusto ko, kaya lang po ang taray niya? Sa totoo lang po, teacher ko siya sa high school. Teacher ko po siya sa high school. Nasa senior high school na ako ngayon. Gusto ko po siyang ligawan. Pwede ba yon? Kasi po, crush na crush ko talaga siya. Hindi po, hindi po ito biro na naramdaman ko. Mahal ko po yung teacher na yon sa senior sa high school. Pwede na po kasi ako senior high school na. Ang hapot diyan oy. Ano ang texter ta? Lalaki o babae? Mag-text ka daw tabi. Ano ang texter ta? Lalaki o babae? Di ba? Di ka daw? Tabi, pwede ba ka kuya ni na ining nagitik sa kuya? Baka lalaki siya, crush niya, lalaki man. O baka ining nagitik sa kuya, babae, anong crush niya? Babae man na teacher niya. Oh. Di ba?
Ako naka-experience sa kainin na sa teacher ko, crush ko. Diba? Igwa kung namatian ka ito, estudyante. Kadong tado ang reaksyon ni ang opinion ni si MJ. Kadong tado opinion ni MJ ko nang gigibon sa kwan, kay gibon kay ining lalaking ini. Talaga na ha. Madala. Lalaki siya. Lalaki po ako, crush ko po yung teacher ko, nagtuturo, di ko nabasa ang subject. At nagdakol magod ng mga eskwelahan ko niya, nagtuturo po sa, nagtuturo sa AP. Anong AP? Araling Panlipunan. Apa nga ako AP? Armed Forces? Araling Panlipunan yan. AP? Opo. AP. Nagtuturo po sa AP. Okay. Sige, anong advice mo dito sa lalaki? Ano sir yung ano niya? Yung teacher niya? Babae. Babae. Oo. Pero kasi May sir, advice ka kung ng teacher niya, lalaki man? Nasa code of ethics bagay ng mga teacher sir. Na ano? Na bawal magshota ng Ang alin? ng estudyante. Na siguro namang magiging syota. Baka na man. Baka Ang hapot naman sana, kung estudyante siya sa senior high school, pwede niyang ligawan sa teacher niya sa senior high school. Di ba? Pero kung taon na siya. Di ko alam kung pinag-edad kan senior high school. Baka kaya akionon pa, baka madagitan lang sinda. Ay, basta. Kasi kung minor siya, feeling ko bawal. Bawal man. Oo, bawal. Bawal man ligaw kung minor. Oo. Nata, Sa ba, teacher. Ano ba nga elementary pa na may bata na? Ay, may tawag. High school. Bawal yun, sir. Ikakasuring ka inot na in love. High school. High school ka, pero ang edad mo? Mga nasa 14. 14. Kasuring sa first kiss mo. Wala. Nakikig man ako. 14 ka baga? Minor baga may 14? Bata pa. Yan ang sa boyfriend mo. Ano ba yung edad niya? Ano? Pero 10? Kaedad ko. Kaedad mo. Pagod ako 10 years old sa boyfriend mo. Kaedad mo siya, 14 siya. Di pareho ka mong minor. Opo. Oo. Pero kaso rin sa first kiss mo. Seryoso. Alam ko na ha. Ito. Ay, kuha na siya, be. 19. 19 na siya. 19 siya. 19 siya. So, teacher niya 26. Di, bahala na siya. Diskarte niya na kung paano niya liligawan Naghagan nga rin siya ki-advice. Ikaw babae, anong tip mo? Sige daw. Maarte, matara yung teacher. Di ko alam kung ugali ka. Basta, paano ang approach nga niya? Aruga. Di ko pero siguro mga... Anuhon mo siya, kurunon mo lang unay. Kuanon mo sa loob. Ayan, yan ang gusto ko si Imo. Kuanon mo lang unay sa loob. Kuan mo una sa buot. Dati na ba siyang magkamidbid? Oo, kuanon mo na. Alam mo nga ya, pagtapos kang klase, yaon siya duman sa gate. Ma'am, bitbitong ko na po ana bag mo. Yan, mga arag kayan. Marga, di ba? Ipailing Thank you niya na nga sa ya, ano. thank you nga ya, Kuan. You are so nice. Ay, welcome po, ma'am. Di ba? Marga, you are so nice. But, thank you po, welcome po, ma'am. Ay, Kuan po, ma'am, masain ka po. Ay, uli na. Hatid. Masabay na po. Saan ka po masakay na jeep? Diyan po sa Daragaligaspi. Di ba? Latid na. Di ba? Pag saka, ay pauli naman po ako. Pwede po magsabay na po sa imo? Sakay na. Di ba? Mga pasimple. Pag sakat sa jeep, ay ma'am, ako na po ang mabayad. Yes, di ba? Ako na po ang mabayad. Ay, Opo. grabe ka man. Wag na. Grabe ka man. Diba? Tapos, ako ipailing na. niya na sa Hindi, ano. ako na po ang mabayad, ma'am. Pailing Diba? niya naman, sir, so motibo niya. Oo. Tapos pagkabot sa inutan, ay, yaw na nga, ay madam, bigyan na po ako madam mababa. Pinyo ko, umuli ka na muna ng inot, para di tulos makamali siya. Ano bang inot ka ngayang mababa? O, di kan mag-inot naman. Ma'am, bigyan na po ako. O, ingat po. Ay, di ba? Kung na-inot sa teacher, ay, ma'am, di ka na po, ma'am. Sige po, sige ma'am, babae, ingat po. Tawa mo subag, di ba? Yan. Tapos, pailing mo Uturaldo, ano naman ang gibuon? Itaw mo na ulit. Sabayan mo magkaon. Baka may kantin, Oo, adi. may kantin. Sabayan Baka mo may magkaon. kantin. Yan nga si Madam duman sa kantin, adi. Oo. Ano na mo inabot ka? Ngaya, Madam, ay, pwede po makita ko dito sa kataning mo? Ay, sige na nga. Dapat, bago siya mag-count, timingan niya na sa lamesa ni Madam, may bakante. Tama. Di ba? Tama.
Madam, pwede po. Madam, magkitukaw. Ay, opo, sige, sure. Basta mga teacher. Sure. Okay. Okay, you may sit. Yeah, okay. Tapos ilibre niya na. Di nga, bakit nabutan niya Ay, si wala. Madam na nagkagaling na siya magpamalis siya nga ni. Hindi. So, true timing sana ang fight. sabagay. True time. Mga siguro, mag-ibon yan, mga 2 bulan. Diba? True timing sana ang fight, di ba? Oh. Tapos, ultral daw. Oh. Yung ano? Ano na? Ano yan? Ano nang gigibon yan? Otural daw. So- Kanon niya. Sorry. Diba, sabay nang kumain. Oh, nagkauna. Oh, sa classroom naman ngaya, di ba? Sa classroom. Oh. Pag ano niya na? Oh. Ano? Aruag daw niya na magruluas-luas. Hindi, mamalis yan tulo. Hindi, Mamalis ano yan, lang. tulo. So, labas-labas lang na ngaya. Ano? Iba nan magbakal ni Arigsan. Ay, madam, basahin ka po. Ay, bakal nga. Ay, ako na po mabakal. Ako na po mabakal. Ako na po. Ito, may, siyempre, ayaw niya sa kwarta, oh. O, dito ko niya sa kwarta. Siya mo, desar. Pero, siya Pagbalik, be, pagbalik. Alam ba nga, pipapakal nga sa iya, sarong baduya. Oh. Pagbalik, niya, dagdagan niya nag-soft drinks. Pero Yan. itong soft drinks, siya nagbayad. Tama. Di ba? Tama. Maarong masagan mga teknika yan, siya na nagbayad. Oh. Correct. Basta mga tulong bulan niyang gibuon niya, tulo, ano hanggang na ng mga, o saan mga, di ba? Pwede man hanggang makagraduate siya kung maano talaga si teacher. Oo, patap niya, sagin man nga, baka kung pag-eskwela. Pero noy, di mo paglingon na pag-eskwela mo. Correct. Importante ang pag-eskwela mo. Yo. Importante ang di ka mo nagpradinurat ka sa teacher na iyan, importante ang pag-eskwela mo. Yan. Pero kung halimbawa ngayon may pagkakataon na ngayon matibay-tibay ka man sa klase, di, siyempre ang teacher, nagkakamali siya man yan. Pwede man gamit-gamitin niya sa tibay niya sa klase. Kaya nga, di ba? Nagkakamali siya man ang teacher kaya yan. Pagtuko naman, ay, natanga niya, ika nga ring eta, gadong nga pinmi kaya unigdi. Ay, pasensya na po, madam ta, kasi po, natala po, madam ta, pag nailing takanog, maon ako, kina nga, tapos nga, para nga, basta nga, para nga gusto nga pagpapakauro nun. Mo? Tama. Correct. Grabe man yan, grabe kaman nga ya. Akiong ka pa, ay, aram mo po, madam, gari, mas ka ang edad mo 26, gari ka edad ta ka sa feeling ko. Gari po ang edad ko, 26 naman. Yan, dinaan-daan na sa pick-up line sa Di ba desero. na kaya? Tama. Tapos, kandila ka ba? Bakit? Kasi pag nakatingin ako sa'yo, para akong naupos. Ano na problema kayo ni Karen? Araw kayo ni Noy? Di pag lingaw yung pag-eskwela mo, parayot ang pag-eskwela. Pero kung yan, mga possible na diskarte man sana iyan. Pero sa ilinggo, kung si madam talaga kursunada mo, magtapos ka ng pag-eskwela, di ba? Tapos pag-eskwela. Tama. Senior high school ka niya, napat na taon pa, tapusan mo pag-eskwela. Pag tapos ka na mag-eskwela, si madam, daraga pa. Balikan Diskartehan mo. mo ng malala. Madam, tapos na po. Aram na madam na. Oo. Uy, kumusta ngayari? Tapos ka na? Ay, tapos na nga ako, madam. Graduate na nga po akong broadcasting. Ay, talaga. Saan nga eskwela? Bicol University po. Cum laude pa. Cum laude po ako. Isang teacher mo, si Henry Mbaga po. Grabe nga. Uy, listener daw nga ako kaiyan. Diba? Oh. Masayin ka nga, ay, paano nga madam? Nagbalik ako, gusto ta kang makauron, buda nga na, namimista ka? Piprang ka na. Diba? Yato Piprang na, ka pwede na. Namista ka nga madam da. O nang may drop ako sa imo madam, oh. Ano yan nga? Tsokolate. Yes! Yeah. Toblerone. Tapos pasimplehan na ng burak. Toblerone. Tapos may burak ka na. Tama. Soup burak na. Saro sana mo ng flour. Burak ko. Madam, tabi, na-miss kaya. Gusto ko magpasalamat sa tinabang mo sa ko. Nakagraduate na po ako. Yan, di ba? Pero madam, natala magayunong ka po hanggang ngunyan. Yan ay, diba? Along na lang, tapusan na muna ang pag-eskwela mo. Bayan na. Wala ba? May natabata dahil ka sa... Okay. Ayun na, salamat ha. May expertise ka man palang talaga pag-abot sa labadi. But when he's drinking Ha? Masyado. Pero may tatao ka. Nagka-boyfriend ka na? to more
Okay. Oo. Tagatang ko. Di tagatara. Ano? Nagadago si mama mo? Nagadago si mama mo. Di ka bang kaito dagitan? Nantig mama. Tapos na, nantig nga ni ako mama. Tapos na, grabe ba nantig ako mama? Ano pa man? Ano pa mas kimaraman? Pero nantig, tsamba ko man sa radyo man sa nantig ito. Yeah. Okay? Sige, salamat. Bye. Bako ini si Kwan Kasabago duman sa Kwan sa Lidong. Nawara kaming duwan ni Kwan. Nawara kami duman sa San Fernando kuya ni uminduli kaming duwa. Ito pala, pag nawawara ka, hali kaming Padang, nakaabot kami sa Lidong, San Fernando. Ito pala, pag nalagalaga, bibaliktad sumado. Napanlingaw sana ako. Babaliktad dun. At ako narumduman ko ito. Binaliktad mo sumado, ming duwa. Magkabalyo ang kaming bado. Subado ko, makairakon man kaya. Ako makairak, tapos kung subado niya, mapaduman sa ko, problema. Salamat po, I love you all, mabuhay. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play